mga kabatang and welcome back po sa aking channel Kabatang Noli at ngayon naman po ay pag-usapan natin kung paano kayo pipili ng isang magandang alagaing baka kung paano kayo pipili ng isang kung anong klase uh, mga palatandaan sa pagpili ng maganda-ganda lahing baka at bago po ang lahat ay dun sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa akin channel, please subscribe my channel Kabatang Noel Vlog. At ako po ay nandito sa kaparangan ng aming lugar. Yan. Dito po ya sa Barangay Carito ng Kalatagan Batangas. At ito ang alagang baka ng aking anak. Yan ay babae at may line lahi po siya ng line ng ano ng sobel at ang aking kalaman pong ito ay base na rin sa aking mga natutunan at sa namanah uh, namana dahil ang aking luluhin ay isang mag-aalaga ng baka dito sa kalaga, Kalatagan, Batangas at kilalang kilala siya ng mga tao dito ang mga aking mga may doon ni kaisip sikat siya sa pag-aalaga ng baka nung araw magaling siya sa baka at sa pagkilatis ng baka ay eh, medyo natuto ako sa kanya ng kaunti at sa experience ko na rin lang pati sa pamimili ng aking bayaw dahil lagi akong kasama ganang aking bayaw sa pamimili ng baka kaya medyo nagkaroon ako ng kaunting kaalaman tungkol sa baka. Kung paano pumili ng magandang alagain at mga senyales ng isang magandang lahim baka. Ayan. Tulad nitong binili namin, alaga ng aking anak. Ayan. Eh, bata pa ho yan. Mga mag-iisang taon pa lang. Uh, nung araw, ang inyong kabataan ay laging kasakasama ng aking mamay, ang aking luluhin sa kanyang bakahan doon sa dinis sa aming baryo sa kanluran uh, tago ang tagaigib ng kanyang painom sa baka uh, at malupit yung sa pag-aalaga ng baka hindi lang sa babae eh. <laughs> yun ang hindi ko pinag-aralan na matutunan sa kanya at uh, masama yun <laughs> so ito po uh, ibibigay ko ang ilang mga tips sa inyo kung paano ito'y sariling kaalaman ko lang at wala naman po akong hindi po ako hindi ko sinasabing ako'y expert pero ito po ang aking natutunan kung paano pumili ng isang magandang baka mga senyales ito po ang alagang baka ng aking anak. Ito ang aking anak, si Christian Totoy. <laughs> At kitang kita nyo naman na napakatakaw ng kanyang alaga. Ayan. Unang una sa pagpili ng baka, ay syempre, eh, ang titingnan natin dyan, katawan. Ayan, tulad ho nito, eh, ito'y babae pa dapat eh yung pinakambaraso niya yung unahan pa malaki kung sa ano gawin yung tawag ay malalaki ang bias yung korte yan yung yun po yun po yung unahan pa yan kung sa ano yung malalaki ang braso at pati yung panghuli yan, yan malalaki ang bintiho niyan babae pa yan yan tumatakaw at pangalawa sa pagkakaalam ko ay syempre malaki ang tainga Ayan, ito, hindi pa ho ito kalaki ha? pero magandang kung saan may lahi na rin ito maganda ganda na rin lahi yan malalaki tainga lung-lung lung-lung eh, ano pang ibang tawag doon Christian laulaw tainga malaki at yung pong bandang nguso, yung po, yun, yung, yung haba ng uso niya, mula doon sa may mata, ay eh hindi masyadong kahabaan yung tinatawag na hindi ko kabayuhin ang kuhan. Tsaka malaki ang ulo. Yan o, ang palatandaan na ang baka ay talagang lalaki. At syempre, may pasong, yan kahit babae siya may pasong siya na kaunti at saka mahaba ang katawan dapat at mahaba ang kalis kung tawagin dito sa Batangas ay yung kalis yung haba ng paa pag sinabing mahaba ang kalis matangkad na baka yan ito eh, wala pa isang taon ang pangalan ng baka namin ito ay si Kate <laughs> At ang isa pang natutunan ko sa aking mamay Yung pong tinatawag na kailangan ang bubusugan Yung po yung Yung triangle na yun sa may tiyan Kailangan yun ay medyo maliit lang At Yung daw ay kung saan ay hindi lawlawin ang tiyan ng baka Tulad po nito oh. Magaling magbusog ang baka na ito Kita niya na ma'am kib-kib na kib-kib niya anda mo kumangain at isa pa yung palatandaan ay ang likod ay medyo malapad nadangan lang at dati tagtuyo dito medyo payat pa ang aming baka pero maganda naman ang likod niya o kailap lang ayaw magpahipo sa akin <laughs> at ang isa pa ho Nakaw naman, ay nalayo naman ang baka hindi makuha na ng maganda eh. Huwag kang maglalayo. Yan, dyan ka lang. Itong tinatawag na puwe, yung tabu, tabuge. Kung sa babae gaho dapat ay sexy. Eh. Malaki ang hips. Mayhan mo sya mga yan. Eh. Largahan mo na konti. Yan, yung parting hips yan kung sa tao. Malaki ang tabugay niya at ang porma ng hips dapat ay lugon tawag din eh sa Tagalog ang hips bayawang bagayon yan dapat ang style ng hips niya ay hindi biglaga ang lusaw yung pa island lang na maumbok ano, malaki ang puwet ng uh, aking alagang baka, alaga na anak. Maganda din naman ang katawan. Oh. Ay tingi ko dito ay eh, magiging pala na gawa ng ano ay eh, pag, uh, ng pag-aari eh, ka bata pang baka oh. <laughs> Yang gato te ini mo para manganda. Eh. Aw oh, nakatuan, baka ngare Ah, yun haw. At at saka ho, dapat ang dangal lang talagang ay kulang lasa ligoy. Dapat ari ang balat ho, dapat ay puti, Puting puti at makinays. Oh. Aw. tingin ko naman baka nga rin ko Malaking inahin na rin at maganda ang kasta eh. Ang uh, kasta ibig sabihin ay maganda ang tindig. Talagang malaking inahinin na re. Mm, um, makisig-kisig ang tawagin. You know, dapat nga ang tabuge ay hindi biglang lusaw, kailangang pagkakakurba niya ay maambok. Laki himbaka ho yung gayon. At ano pa ba ang aking alam din eh. Hindi nga lang ito masyadong malambe. Saka tingin ko sa baka na are ay hindi so ngayon O dahil bata pa lang siya. O. Yan ho, malalaki ang kanyang mga paa, mga bias kung tawagin. Ang tawag ay malaki mahaba. <laughs> Arila ang bakang are hindi mahipo oh. Talagang yom. Aw, aw, pagkaka ila pa. At medyo nadala sa akin nung lagyan ko ng mortigaon, ang tali sa mukha. Kasi ito ho ay nakalaki-laki, ito ay aking lalagyan ng sa ilong at nakaw. Oh. Mahirap nang hilahin ito pag malaki na. tang ang counting aking kaunting kaalaman na pwedeng ibahagi sa inyo <laughs> ang aking kaunting natutunan sa pagbabaka at sana kahit paano po ay eh, makatulong 'yon lalo na ho sa mga baguhan dyan na gustong mag-alaga ng baka ay 'yung ang aking counting tips sa inyo may, may tutulong at may papayo at kung kayo ay naghahanap ng magandang lahi ng baka, kayo lang ho ay kontakin ako. Uh, pwede nyo ako i-message sa aking Facebook. Noli kaisip. Uh, dito ho lang sa Kalatagan Batangas ang hanap buhay din ng mga tao dito ipag-aalaga ho ng mga hayop eh at ang aking bayaw eh namimili ng baka at ako naman ang kanilang driver yan magaganda ho ang mga baka dito at sana ho ang aking kaunting kalaman eh makatulong sa inyo at kahit paano eh may matutunan kayo <laughs> pero tama naman talaga eh <laughs> Yay. At hanggang sa muli po mga kabatang At Ako po ay inyong isubscribe Hanggang sa muli mga kabatang Bye bye